Hey guys! Happy weekend! Welcome back to my channel. Andito tayo ngayon sa Jariel's Peak and nagbubuk si Kaloy ng resort para makapunta tayo sa dagat. Tignan natin kung may mabubuk tayong resort and hopefully makita tayo ng dagat. So ayun, sobrang mahangin na naman. Baka tayo na naman yung drone natin. So ayun guys, sobrang hangin na naman. Baka mawala na naman tayo ng drone. So gas muna sa drone ha. So ayun yung mga kasama natin guys, si Rodel tsaka si Kaloy, mga classmate natin ng college. So nakaka-dalawang checkpoint na kami and so far nalalagpasan naman natin dahil meron tayo mga booking. So eto bigla ang dagat. May nabook na si Kaloy na resort sa Real. So tara, puntahan na natin. Ang dami pa ring pine trees dito. Tsaka mas malamig dito compared dun sa nasa kabilang part tayo ng Marilake. Magwa 1 PM na pero may mga clouds pa rin dito sa taas. Ang sarap, ang lamig. Biglang inulan dun kaya nagkapote tayo. Dito naman tayo ngayon sa may tulay and maputik at madulas, so tukod-tukod lang. Ayan sila, tatanggalan ng kapote. Ayaw na nila. Sarap mag-rides dito. Solong-solo namin yung kalsada. Kaya lang yung panahon paiba-iba. Aaraw, uulan. So dito naman tayo sa may tulay. Ang ganda ng tulay. Ang taas. Saan si Kaloy? Gusto ko sana mag-drone kaya lang ayaw nila huminto eh. Sige, next time pagbalik natin mag-drone tayo dyan. Tara, tuloy pa tayo. Nakababa na tayo sa bundok and may checkpoint pero wala namang nag-check, so let's go. Hello Chico. Dito na tayo sa junction, yung kaliwa papuntang Infanta and itong kanan papunta ng Real. Tsaka nagbi-blink na yung fuel ko. So ayun, may gas station. Pagas muna tayo. Hey guys, so ay nandito na tayo sa junction. Yung papunta doon yung Infanta and papunta dito yung sa Real. Medyo umuulan-ulan kaya astronaut na ako ulit. Ayun na naman yung ulan. Buti di na ako nagtanggal ng kapote. And mas malakas siya ngayon. Tara, tuloy na natin. Ganito talaga yung mga gusto kong daanan, may mga palayan. And kanina pa nakababad yung GoPro ko dun pa lang sa Antipolo, so malulobat na to. Chico! Chico! Hello! Chico! Hi! Hey guys! So ayun, nabudol ako ng mga kasama ko. Nakarating kami ng Real Quezon. So ayan, welcome dito sa Real Quezon. Beach time guys. So last beach time ko was March 2020. So malapit na mag 2 years yung huli kong beach. So breakfast lang talaga dapat kami sa Tanay pero sobrang aga pa kanina kaya nag-ride pa kami at napunta kami dito sa Real.
So yung entrance namin dito is 100 pesos, tapos hindi na kami pinag-cottage kasi sabi namin saglit lang naman kami at di rin kami maliligo. Sayang overnight sana. Tara, drone shot tayo, ang ganda ng panahon. Nga pala, kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na kasi ang dami natin yung pupuntahan. Lilibutin natin yung buong Pilipinas. So next ride daw namin ay 2 days 1 night. So ayun, mas long ride, mas longer stay, so more pahinga. So ay guys, mag alas 4 na, uwi na tayo. Salamat sa pagsama sa amin. Sunod ulit. Bye bye.